Hi guys! It's me again, Simply Yan. And for today's video, ang pag-uusapan natin ay ang Expanded YouTube Partner Program na kung saan binawasan ng YouTube yung requirement para sa monetization dito sa YouTube. So, sobrang good news to para sa ating mga small content creator. Please, panoorin niyo po ang video kong to hanggang dulo para masabayan niyo ako. And bago natin talakayin yung bagong monetization policies ng YouTube, is pag-usapan muna natin kung ano ba yung existing o kasalukuyang YouTube Partner Program requirements. Ano ba yung mga kailangan nating gawin para kumita tayo dito sa YouTube? Ano-ano yung mga requirements na kailangan nating makuha? So, una, kapag gusto nating kumita dito sa YouTube, syempre meron kang YouTube channel. Diba? And common sense. And pangalawa is kailangan meron kang i-upload or ipapublish ng mga content, which is ito yung magiging dahilan para maaari tayong kumita. Dahil dito sa mga content na to, napapanoorin ng mga audience. And ito na yun, kapag meron na tayong videos and channel, malamang sa malamang magkakaroon tayo ng viewers. And pag nagkaroon tayo ng viewers, maaari silang mag-subscribe sa atin organically. Diba? Kasi yun po yung gusto ng YouTube. Kailangan organic or tama yung pag-grow natin dito sa YouTube. Bawal po yung mga fake subscribers, fake engagement, fake likes, fake watch time hours. Kailangan organic. Okay, yun po yung nakasaad sa YouTube Community Guidelines. Yun po yung requirements para mapabilang tayo sa YouTube Partner Program. Kailangan nating makakuha ng at least 1,000 organic subscribers. Talagang flinex ko pa talaga yung organic subscribers. Yes, at least 1,000 organic subscribers and 4,000 watch hours. Ano po ba yung watch hours? Ito po yung every time na nanonood yung mga viewers sa video natin, nakakakuha na yun ng watch time. Diba po, halimbawa, meron kang 1 minutong video. So, kailangan, para ma-reach mo yung 4,000 watch hours, kailangan yung 1 minutong video mo ay mapanood ng 240,000 people. So, ganun po yun. So, kapag meron kang mas mahabang video, mas maganda. Pero, ako kasi naniniwala ako na kahit gaano kaiksi or kahit gaano kahaba yung video, nakadepende pa rin yan. So, quality nito. Diba? Mag-upload ka ng sobrang haba, 1 oras para makuha mo yung 4,000 watch hours. Kung hindi naman tatapusin or hindi naman interesado yung mga viewers, wala rin, diba? Sa experience ko po, mas mabilis makakuha ng subscribers kesa makakuha ng 4,000 watch hours. Yes, ako, ang dami ko nang na-upload na video pero 1,000 pa lang nakukuha ko watch time. Pero okay lang yan dahil, diba, wala nang shortcut dito sa YouTube. Kailangan meron kang tiyaga at patience. Sa tingin mo, parang ang hirap namang makakuha ng 4,000 watch hours. Meron pa tayong isang option. Ito yung kailangan mong makakuha ng at least 1,000 subscribers and 10 million public shorts views. Yung mga gumagawa ng mga shorts content, YouTube shorts, ito yung mas bagay sa inyo. Dahil sa hindi po nakakaalam, yung views po kasi sa YouTube Shorts ay hindi po siya nabibilang or nakasama dun sa 4,000 public watch hours. So, sayang naman halimbawa, YouTube Shorts yung pinakaginagawa mong content. So, kahit makailang milyon ka dun, hindi yun makaka-accumulate ng watch time hours. So, kaya, dinagdag ng YouTube itong 10 million shorts views. So, meron na tayong option para dun sa mga gumagawa ng long form content and dito sa mga shorts creator. So, ito yung ways para maging
eligible tayo para ma-monetize yung ating YouTube channel or mapabilang tayo sa YouTube Partner Program. So ngayon, ito nagkaroon na ng expanded YouTube Partner Program. So ano po ba tong expanded YouTube Partner Program? So sabi nga dito, creators in eligible countries can apply to YouTube Partner Program and unlock benefits like promoting their own products on shopping and fan funding features at the following thresholds. So ito po yun. Pag nagkaroon ka ng at least 500 subscribers and 3 valid public uploads in the last 90 days. And kailangan mong maka-reach ng 3,000 valid public watch hours in the past year. Okay, in the last 12 months. So, imbis na 1,000 subscribers, yung sinabi ko kanina, is binawasan ito, ginawang 500 na lang. At yung valid public watch hours na 4,000 ay 3,000 na lang. Or 3 million valid public shorts views in the last 90 days. So, ito na po yung requirements para mapabilang ka dito sa expanded YouTube Partner Program. Paano tayo pwedeng kumita kapag napabilang tayo dito sa expanded YouTube Partner Program? Ito yung ma-access natin, yung channel membership. Kung mapapansin nyo sa ibang mga YouTube content creator, may mga nakalagay na join button. Ito po yung channel memberships wherein mga viewers na pwedeng mag-join sa kanilang channels at magbabayad monthly and makakuha ng mga access like badges, emoji, and goods na ino-offer ng content creator. And pangalawa is ma-access mo yung super chat and super stickers. Ito yung sa mga nagla-live stream. So, para tong donation na maaaring ibigay sa'yo ng viewers mo. And pangatlo is yung super thanks. Ito yung kung sa Facebook para tong stars na kung saan kapag ka nagustuhan ng viewers yung video mo is maaari kang bigyan or mag-donate sa'yo ng pera sa pamamagitan nitong super thanks. And then shopping. Maaari mo i-connect yung iyong kung meron kang official merchandise store sa iyong YouTube channel para ma-showcase mo or maibenta mo or promote mo yung iyong merchandise or products. So, ito po yung mga maaari nating ma-access kapag napabilang tayo dito sa Expanded YouTube Partner Program. So, kung mapapansin po ninyo, ay hindi nakalagay doon yung earn from ads. Yes, kasi ma-access lang po natin or pwede lang tayong kumita sa pamamagitan ng ads na nakalagay sa ating mga YouTube videos ay kapag nakuha natin yung pinaka-requirements ng YouTube para sa monetization na ito nga yung at least 1,000 subscribers and 4,000 public watch hours or 10 million public shorts views. Pagka nakuha na natin yung mga requirements na to, saka lang po tayo kikita sa pamamagitan ng mga ads sa ating mga videos. So, dito po sa Expanded YouTube Partner Program, ang ma-access mo lang is yung channel memberships, supers, and yung shopping. Take note po na itong Expanded YouTube Partner Program na to ay i-roll out pa lang next month sa mga creator na nasa Canada, United Kingdom, South Korea, Taiwan, and the United States. Sana naman wag tayong malungkot kung wala doon yung Pilipinas dahil alam naman natin na napakaraming mga content creator dito sa Pilipinas. So, malamang sa malamang i-expand nila yan. I hope may natutunan kayo sa video to, and kung meron, kindly like this video and subscribe to my YouTube channel for more YouTube tips, tutorials, and updates. Maraming salamat sa panonood and see you again next time. Bye! Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.